imo na at mayong buutan nga kapitan sa kahirikpit nga barangay sa barangay Amampakang waray iba kundi si Honorable Criselda Flor ngan gimpapanis san aton usa nga electrician barangay public servant si Honorable Benjamin Bani. Okay. Ginindusan ko na nga ikaw nga electrician na kung may mga rumagkang nga appliances, matik ito ni Kagawad. May porsyento ka, Kagawad? Joke. Ito na mabanat para waray, manhinga turog. Kinanglan, abrido ang bursa, puro pigpika, kay bangin, waray sunod na, gindukot na. Ha! Kuratsa! Siya ay hangkot tayo Napilaan mga bisita Mag-aantrap halirain ka na lang May napupos naman sinsiliyo pa May pilo kong kailan ang hangin sa At nalasin kita Ay nasayaw na ang bisita Nasayaw ay nagulatya Bukod ang sinatahan Kita ay nasayaw at bisita Nasayaw na ang buratya Bukod ang sunatahan
balay. Nga may ada nga ni Padi sunod-sunuron gud. Mao ba yan sunod-sunod kay sige ang butang. Imo nga ni bulag-bulagan kaya magbutang.